milyon-milyong inilaan sa brigada or milyon-milyong pondo inilaan po sa Brigada Eskwela sa Dagupan City. Para sa detalye kasama natin Idol Intern JC Lacunsay. 104.7 IFM Report. Opisyal nang binuksan ang Brigada Eskwela Kick-Off sa lungsod ng Dagupan noong Lunes, June 1, 2026 bilang paghahanda sa pagbubukas ng mga klase. Sa panayam ng IFM News Dagupan, ibinahagi ni Mayor Belen T. Fernandez ang pagdami ng mga tumutulong at sumusuporta sa programa ngayong taon. Every year natin ginagawa ito, pero this year ang dami hong tumulong, lalo dumami. So kahapon ho yung start, and ang LGU po ay nag-provide ng worth 3 million pesos na brigada na materials, and then ang nagbigay din ng 60 cases, and then nagbigay din po ang speed, tapos namigay din ng dole ng tupad worth 4 million para dun sa mga tutulong at magtatrabaho sa lahat ng eskwelahan ng Dagupan. And then ang CSI nagbigay din ng support sa mga PTA po. So makikita ho natin ang dami rin sumama ng mga different organization na nagtutulungan because of this brigada. Of course, gusto natin maayos ang pasukan ng ating mga bata. Samantala, batay sa inilabas na impormasyon, umabot sa milyong-milyong piso ang kabuuang halaga ng suporta mula sa lokal na pamalaan at iba pang katuwang na organisasyon para sa Brigada Eskwela. Binigyang diin din na ang Brigada Eskwela ay hindi lamang simpleng paglilinis kundi isang sama-samang pagkilos ng komunidad upang matiyak ang maayos, ligtas at komportableng pagbabalik eskwela ng mga mag-aaral. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Intern JC Lacunsay, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.